Magandang araw mga bata! Alam niyo ba ang pangalan ng hayop na ito? Alam niyo ba kung paano isusulat ang pangalan nito? Yan ang pag-uusapan natin sa videong ito. Pero bago ang lahat, panoorin muna natin ang mga letters ng English alphabet. Ang mga sumusunod ay ang buong pangalan ng mga bagay-bagay. Sibat. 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 Ikaw naman? Paa. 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 Ikaw naman? Paru-paro. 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 Ikaw naman? Braso. Braso. Ikaw naman? Sapatos. Sapatos. Ikaw naman? Pato. Pato. Ikaw naman? Manok. Manok. Ikaw naman? Lamok. Lamok. Ikaw naman?
Pantalon. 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 Ikaw naman? Ulo. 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 Ikaw naman? Unan. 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 Ikaw naman? Hagdan. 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 Ikaw naman? Bundok. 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 Ikaw naman? Ilog. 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 Ikaw naman? Kabayo. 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 Ikaw naman? Baboy. Boy. Baboy. Ikaw naman? Buwaya. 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 Ikaw naman? Inahin. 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 Ikaw naman? Lagare. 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 Ikaw naman?
walis, walis, walis. Ikaw naman? Bisikleta, bisikleta, bisikleta. Ikaw naman? Inaanyayahan ko ang mga parents, mga guro, at mga individual na sumali sa ating kampanya against illiteracy among Filipino children. Dahil sa pandemya, lolobo ang mga batang hindi marunong magbasa, kaya kailangan natin gamitin ang teknolohiya upang masugpo ito. Magtulungan po tayo.